Best talk tayo mga kapuso, kauban si attorney Resi Rizada. Resi! Thanks, RJ! Mga buntag mga kapuso, welcome to Best Talk. Karabuntaga atong makauban usap ang Grand Champion sa The Clash Season 3, The Pride of Cebu, Jessica Villarubin. Mga buntag Jessica, and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta ka na? And of course, how did you spend your Holy Week? Hi, good morning, attorney. So, dito ko sa kauban ako kong family, happy kayo ko. I'm pretty sure maganda ang naging bonding mo with your family, and there are so many things you're grateful for dahil more than 3 months na after your huge victory sa The Clash. How has your life been after that? Grabe, as in, parang karon dahil yun, happy kay ko nga still di ko katuo nga monitor sa akong life, and I'm very grateful, blessed for everything na naabot, nga blessing sa akong life ug sa akong family. Look at you right now. Daghan nagkayog ng bag-o sa imong kinabuhi, di ba? How about your family, friends, and sa ilang mga naging reaction naman? Grabe no, I'm very thankful, attorney, din kasi ang pamilya dyan ako, mga friends, grabe ka supportive, parang as in, parang wala ra gyud sila nga support rami kung asa ka, kay love ka na mo. So I'm very thankful to have these people in my life. But syempre karumutaga, dili na mo palampason ang pagkakataon naman na madunggal ang imong debut single na Ako Naman. Pwede ba? Can you sing us a few lines? Ang tangi kong hangat ay isa lamang. Ang lagi kong hiling ay simple lang. Ako naman ang iyong mamahalin. Grand champion talaga ng The Clash ngayong umaga dito sa At Home with GMA Regional TV. But of course, mensahe mo sa lahat na ating mga kapuso, yung mga supporters diri sa Mindanao, and invite them also sa imong mga social media accounts. Una sa tanan, nagpasalamat ko sa mga tao nga nagsuporta na akong pagsugod. Hangtod karon, kita mo matagsa-tagsa, daghan kayong salamat. So, ang Pinahis Mindanao, daghan kayong salamat. And for more updates po sa aking social media, so Jessica Villarubin, Facebook, YouTube, and Twitter, and TikTok, just Jessica Villarubin. And ngayon, inyo lang madunggan, akong single, first single composed by Sir Christian Bautista, sa Spotify, YouTube Music, Apple Music, ug sa uban pang digital stores worldwide, only from GMA Music, and every Sunday, all out Sundays! Daghang kayong salamat! And that was Kapusong Jessica Villarubin. Tutok lang mga kapuso, kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.